Hello po. Magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa mga kababayan nating nagnanais na malaman kung paano ba makapasa sa interview pag mag-a-apply sa BPO or call centers. Ako nga po pala si Jordie, dati nagtrabaho sa larangan ng BPO or call center sa loob ng 10 taon. So kaya bilang pasasalamat sa aking 10 taon pagtrabaho o pagtatrabaho sa BPO, naisipan ko pong gawin ang video na ito para magbigay ng tips at makatulong sa inyo sa mga nagnanais mag-apply sa call center companies. So marami po ngayon ang naghahanap ng trabaho para makakuha ng maayos na sweldo at may mga benepisyo tulad ng SSS, PhilHealth at iba pa. Alright, so disclaimer lamang po, hindi po ako ang pinakamagaling sa pagbibigay ng tips or pag-advise. Gaya nito dahil alam kong mas maraming tao dyan ang mas higit kaysa sa akin. So please bear with me. So alright, so simulan na po natin ang aking mga inihandang tips para sa inyo. Alright. And pero bago yan, of course, please don't mind me wearing this headset. So naisipan ko pong gumamit ng headset para sa audio quality natin kasi mas maganda yung quality niya kumpara kung gagamitin natin yung audio ng camera sa desktop. Alright, so with no further ado, let's get started. So here are my random tips for you to nail or pass the call center interview. Alright, so first of all, this might not be a tip. Have faith in God. So, syempre po, una sa lahat, dapat natin siyang pasalamatan dahil sa pagmulat natin sa tuwing umaga at dapat ay nagpe-pray muna tayo lagi, of course. Sa lahat ng pagkakataon. Sabi nga, always pray without ceasing. At magtiwala tayo sa Kanya, kay Lord, na tutulungan niya tayo sa ating journey to pass or how to pass the interview or how to nail the interview. So these guys are my random tips for you, of course. And my first tip is research. So do a research. So research like saang company or BPO companies mo ba gustong mag-apply? Alright? May mga kakilala ka ba ng mga nagtatrabaho sa company na gusto mong pag-applyan? If meron, pwede mo silang tanungin kung ano yung nature ng company nila, ng call center job nila, like kung ito ba ay insurance, telecommunication, sales, or even technical support. Just like that. So, para may idea ka naman kung gusto mo ba talaga mag-apply sa kanila para walang regret pag natanggap ka na sa kanila. So, ask them if okay ang benefits, kung may SS ba, may PhilHealth, at kung ano-ano pa mga benefits. Of course, not to the point na tatanungin mo naman kung magkano yung sweldo nila, the actual sweldo. So, pwede ka siguro magtanong kung magkano yung range na pwede mong makuha. Depende na lang rin yan kung sasagutin naman yan kakilala mo na tatrabaho dun sa call center na yon. Alright? So, through the internet, of course, we can find or search for jobs, job sites. I can say like sa Job Street, Jobs DB. But since powerful na ang social media ngayon, guys, so wala nang dahilan para hindi ka makapagawa ng research mo. So nandiyan ang Facebook kung saan makikita mo yung mga pages at mga groups na pwede mong salihan. So you can join them para maging updated ka sa hiring at kung of course available ba yung job para sa iyo, para sa applicant na gaya mo. So on my case, so way back in 2007, since I'm from Cavite, nag-start ako mag-apply sa call center during, or rather, sa around Metro Manila, of course, particularly sa Alabang, Muntinlupa area, sa Northgate mostly. So nandyan yung APAC, nandyan yung eTelecare and Genpac, which is they may have changed their names already by now, I don't know. And sa Makati naman, ang alam ko, ang na-applyan ko lang dyan ay People Support or Aegis People Support. I'm not sure. That is their exact name right now. And sa Ortigas, nandiyan yung Smart PLDT, which is I think the local version. Maybe they have international uh, as well. And of course, nandiyan din yung mga companies such as, I mean, sa Northgate, I'm talking about Northgate, nandiyan din yung mga companies like HSBC Bank, Capital One, and even AIG, my first company, which we will be tackling later. All right. So some companies, rather, call center companies require you to have at least 1 or 2 years uh, in college. All right. Or even dapat bachelor's degree or 4 years in most cases or in some companies as well. Though marami rin naman na
accept or tumatanggap ng high school graduate, of course. Uh, Proven that or for as long as they will be able to uh, have you uh, undergo their processing or their hiring process. So, depende na rin sa kanila yan. So, at least alam ko marami pa rin tumatanggap ng mga high school graduates. So, wag mawala ng pag-asa, especially when you know for yourself na proficient or fluent ka in speaking English. So, edge mo yan. So, mag-research po muna tayo at least para hindi masayang yung ating effort sa pag-apply. Right? Okay, so my next tip is update your resume or CV, which is curriculum vitae. At i-review mo muna kung presentable ba siya pag natanggap siya ng recruiter or nung pag-a-applyan mong company, especially the interviewer. Because you're selling yourself, binebenta mo yung sarili mo. So make sure to highlight your achievements and work experiences para makikita agad nila dun sa resume mo of course, during your interview or prior sa interview, kung fit ka ba dun sa skills or dun sa job description na kinakailangan nila. So, don't forget to include your seminars and your trainings na naatinan mo, lalo na kung feeling mo relevant naman siya dun sa field na ina-applyan mo sa call center. So, pati yung licensure certification mo, kung board passer ka sa kahit anumang field, kung teacher or accounting, engineer, or whatever, at least makita nila na board passer pala itong ini-interview ko. So, at least alam nila, o ma-gauge nila kung kaya mo bang gawin yung trabaho sa call center. Or, so, plus points din yan, guys. So, don't forget that. Next is be prepared. So you should always be prepared sa kahit anumang larangan yan. So get ready to face challenges, more and more challenges, especially challenging questions. So based on my experience way back in 2007, marami akong pinagdaan ng challenges, lalo na yung rejection pagdating sa pag-apply. So pagod, madali mo nang mabawi yung sarili mo, madali mo nang ma-redeem yung sarili mo sa pagod kasi talagang normal yan sa gagawin mong pag-apply. Um, share ko lang sa inyo guys nung 2007 which is my first time to apply as or in call center companies or in call center industry. So since galing ako ng accounting job or accounting job bilang account receivable staff sa dati kong pinagtrabahuan dito sa Dasmariñas, Cavite. So, syempre, nung nag-resign ako, tinanong ng boss ko kung ano raw ba yung gusto kong, ano raw ba yung a-applyin ko or saan na raw ba ako mag-a-apply. Ewan ko medyo nahiya na rin ako nung panahon na yun. So, sinabi ko, kasi uso nun yung call center that time. So, sinabi ko sa kanya, guys, na boss, mag-a-apply ako, magko-call center ako. Kasi parang sa isip ko, yun talaga yung mindset ko na gusto kong gawin, na gusto kong pagtrabaho ang company, yung call center. So, I don't know kung ano yung iniisip niya nung panahon na yun, pero sa akin, deep inside, talagang yun ang gusto kong applyan, yun ang gusto kong maging trabaho in the future, nung 2007 na yun. So, syempre, yung nakuha kong back pay dun sa company na yun, so gagamitin ko sa pag-apply. So, nananalangin ako lagi kay Lord na sana bago maubos yun, ay natanggap na ako dun sa pag-a-applyan kong call center, kung anong mang company yun. So, be ready for that. So, would just like to share another thing that unang company na nagtiwala sa akin sa kakayahan ko ay ang tago na lang siya natin sa pangalang AIG. I know you may have heard this company. This is a very famous company, especially in the US and here as call center company or BPO company, which is before nasa Madrigal Business Park siya at ngayon ay nasa Northgate na siya along with other BPO or call center companies. Napakagandang company nito guys. So, try nyo din siya minsan. At yun. So, na-share ko na sa inyo yung company na pinag-applyan ko at yung unang company na pinagtrabahuan ko sa call center. So, ito naman yung mga ginawa kong tips para sa paghahanda. Ginawa kong tips o ginawa kong paghahanda para sa pag-apply ko sa call center. Alright? So, some companies require you to have a fast typing skills accurately as well at the same time. So, ang ginawa ko dito, bago pa lang ako nag-apply, prior years, since uso yung mga chat, Yahoo Messenger, and any other chat rooms as well, so, doon ako natutong mag-type ng mabilis, right? So, syempre, nagre-rent ka lang ng computer that time, di ba?
The more na nagtatagal ka dun sa computer shop, sa internet shop, mas malaki yung babayaran mo. Kung ilang oras or ilang oras ka nagtagal doon, mas malaki yung babayaran mo. So, syempre, since may ka-chat ka, kailangan medyo matuto kang mabilis mag-type para mas mabilis din mabasa nung kausap mo yung chinachat mo. At siyempre, mas mababa yung babayaran mo the moment na matapos ka dun sa pagchat-chat ng mabilis, right? So, nakatulong talaga siya sa akin. So, gawin nyo rin siya, guys. So, matuto kayo mag-type ng mabilis kasi makakatulong yun sa inyo. Especially, you will be doing multitasking. So, ito na tayo. Multitasking kasi yung ginagawa ng halos lahat ng call center employee. Lahat mo nagtatrabaho sa call center. So, when we say multitasking, sabay-sabay yung ginagawa mo. Habang kausap mo si customer over the phone, or si caller over the phone, of course, which is in English language, nagta-type ka rin. Anong tinatype mo? Tinatype mo yung mga keywords at yung mga sinasabi niya. Kung kaya mong i-type lahat, good. So, para mas alam mo kung ano yung sinasabi niya at maiintindihan mo siya at maiintindihan mo rin lalo kung anong resolution ang ibibigay mo sa kanya para matulungan mo siya sa kanyang issue or concern dun sa account niya or dun sa situation niya. So, yun ang trabaho ng call center actually, ng call center employee. Next is attitude and confidence. So, mahalaga to. So, dapat professional ka during the interview process pa lang. So, hindi ka dapat mayabang umasta. Huwag ni-interview ka na parang puro kayabangan na lang yung nakikita sa'yo, yung nagra-radiate sa'yo. So, dapat hindi ganon. At hindi ka rin naman dapat sobrang mahiyain. So, baka naman sa sobrang yabang mo, mabwisit naman sa'yo in-interview mo at hindi ka na-interviewin, ay dyan na yung interview, at bagsak ka na, or 'pag sobrang mahiyain ka naman, baka naman mawalan siya ng ganang interviewin ka dahil halos hindi ka na nagsasalita during the interview. So, hindi dapat gano'n. Dapat balance lang. So, don't forget as well to wear a smile, a genuine smile. So, dapat masaya ka. Ipakita mo na napaka-grateful mo at na-interview ka nila, at least naging shortlisted ka dun sa hiring process nila sa mga candidates na gusto mag-apply. Guys, napakahirap. Di ko sabing sobrang hirap at mahirap talaga makapasa sa call center, lalo na kung hindi ka prepared. So, kaya nga natin ginagawa tong vlog na to para makapagbigay or makapag-share ng tips man lang sa inyo kahit papaano para may matutunan kayo prior dun sa interview mismo nyo sa call center na company na a-applyan nyo. Alright? At magiging masaya ka syempre, pakita mo sa kanila na magiging masaya ka, what more kung ma-hire ka at makapagtrabaho sa company nila. So, dapat nagra-radiate sa'yo yung ganyan. Positivity, di ba? So, yon. At ang next is, of course, be prepared for a graveyard shift because most companies, since they are mostly American companies sa call centers, graveyard shift mo dito sa Pilipinas. So kung 8 a.m., 8 ng umaga ang shift, ang working hours nila up until 5 ng hapon sa kanila, let's say sa New York for example, dito sa atin ang equivalent niyan ay 8 p.m., 8 ng gabi. Right? Tandaan, gabi yan sa atin hanggang alas 5 ng madaling araw o kung depende sa schedule mo, pwedeng 9 ng gabi hanggang 6 ng umaga. So, still depends so kung anong schedule ang matatapat sa'yo. So, be prepared. Next is dress professionally. So during your interview, dapat presentable ka, hindi lang yung resume mo. Professional din ang ayos mo. So hindi ka mukhang haggard or dugyot pagdating mo sa interview. Smart casual is okay and acceptable for most companies. Polo or long sleeves and slacks for men and dress for women. So but before that, syempre dapat observe proper hygiene. Dapat syempre maligo ka muna, mag-ayos ka para hindi ka aya-aya sa paningin ng nag-interview sa'yo at hindi rin siya ma-disappoint habang ini-interview ka para at least, di ba, maganda yung interview nyo. So, come early. Next tip is come early sa venue ng pag-a-applyan mo. I said so, this is also important because you have to be at least 30 minutes up to an hour. Why should I say that? Or why shall I say that? Para at least it will give you ample time or sufficient time para naman makapag-retouch ka kung babae ka o kahit sa lalaki para makapag-ayos ka ng tsura mo, salamin. Mag-relax ka prior the scheduled interview mo. At least kung nagugutom ka rin, di ba, pwede ka munang kumain dun sa canteen or sa pantry nila kung allowed ka or kung hindi naman, pwede mo rin siyang gawin or pwede kang kumain dun sa convenience store, right? Like 7-Eleven or mini stop or kung may grocery na malapit or fast food, pwede kang kumain. At least hindi ka gutom kapag ini-interview ka na. So, di ba, at ease ka, relax ka na.
All right. So the next one is English proficiency. Of course, wag natin kakalimutan na call center ang ina-applyan natin. So during the interview pa lang, always speak in English at all times kahit magtatanong ka lang sa interviewer mo. So never kang magtatagalog, no excuses. Never kang magtatagalog. This is not just to impress the interviewer but to let him or her feel na seryoso ka sa pag-apply at aware ka na dapat English ang language na ginagamit mo as medium of communication. Kasi English din naman ang gagamitin mo when you are speaking with your customers over the phone. So, might as well dun pa lang nasasanay ka na. So, hindi ka dapat mag-stutter or hindi ka dapat mabubulol during the interview at hindi ka mauubusan ng vocabulary sa pagsagot sa mga tanong ni interviewer. Pero okay lang rin naman na simple at basic words or English words lang naman yung gagamitin mo for as long as hindi naman paulit-ulit at may sense naman talaga yung sinasabi mo at may intindihan ka ni interviewer. Siyempre, dapat hindi mawawala ang English speaking skills mo. Gaya ng sinasabi natin for call center interview or applicants, you should be proficient and confident in speaking English dahil ayan ang bala mo to communicate with them, especially kapag na-hire ka na makikipag-usap ka kay customer at kay callers over the phone. So without it, I doubt it will be very difficult talaga para makapasa sa interview or makapasok tayo sa pagtatrabaho sa call center. So, hindi dapat makalimutan natin yan dahil ang mga customers natin dyan ay mostly English speakers like Americans or even British people, right? So, during the interview as well, they will normally ask you, tatanungin ka nila to introduce yourself, of course, papakilala ka, hindi naman yung parang palang buhay mo na lang yung kinuwento mo, syempre, di ba? Self-introduction na lang, at least brief summary of yourself, uh, background, educational background as well, yung natapos mo, kung gumraduate ka ng college or what course nung college, and your previous work experience is also important. And in some cases, they will ask you situations in which you overcome during when you were still engaged with your previous company or maybe your interests and hobbies mo as well. So to add flavor dun sa interview mo with the interviewer. Okay? So next is referral. Masasabi ko may plus factor din to kasi kung may kakilala kayo na pwede kayong i-refer sa company na pinagtatrabuhan nila na call center din or kung hindi naman pwedeng use nilang gawing reference person, of course, sa resume or sa curriculum vitae nyo, pwede rin gawin yon. So, kailangan na pagtrabahuan muna natin to. So, kung ano yung mga pinagdaanan nila in the past during their hiring process bago pa sila makapagtrabaho dun sa company na yon. Siyempre naman dapat pagdaanan at maging karapat dapat naman tayo sa company na pag-a-apply or pinag-a-applyan natin, di ba? Para fair. Next is wag susuko. Of course, napakahalaga nito. So kahit maraming rejections or kahit hindi tayo matanggap sa first try natin, sa first attempt natin sa pag-apply sa isang call center, wag na wag tayo mawawalan ng pag-asa, guys. Hindi ibig sabihin ng gumuho na ang mundo at wala na, hindi ka na magtatrabaho at magmumukmukan na lang sa loob ng bahay nyo. Hindi ganon. So wag mawawalan ng pag-asa. Don't lose hope ever. Alright, so huwag mag-alala, napakaraming call centers diyan. So hindi lahat tumatanggap ng or hindi naman lahat college degree or college level lang tinatanggap. Sabi nga natin kanina, may mga call centers din naman na tumatanggap ng high school graduate provided that you will prove to them that you're able to speak English proficiently and confidently, right? Confident ka dapat. At siyempre, dapat practice lang po tayo ng practice. Aside from wag mawawala ng pag-asa, tuloy-tuloy lang po tayo mag-practice, sa pag-i-interview. Alright? So, sa interview, prior to the interview. Alright, so natuto na tayo sa mga previous nating interview. So, parang pwede kang gumawa ng outline mo na ano yung usual tinatanong during sa interview, ano ba yung tinanong sa'yo during the interview. Sana kahit paano natandaan mo yun para at least magagamit mo yun para makapag-practice ka. So, mag-draft ka ng mga maybe sentences or phrases or even paragraph na pwede mo siyang gamitin para kunwari, 'di ba? Sasagutin mo rin yung sarili mo kunwari ini-interview ka para naman sa mga next interviews mo at least ma-nail mo na siya at kaya mo na, confident ka na. Yung confidence level mo okay na or tumaas na kumpara nung unang in-interview ka na medyo nahihiya ka pa magsalita ng English sa harap nila ng interviewer. Alright. Then,
course, sabi nga, darating din ang time na makakapasa at makakapasa ka rin, huwag ka lang susuko. Marami akong kilala guys na sobra talagang ah, nakaranas na rin ng rejection gaya ko dahil ako talaga nakaranas ako ng rejection way back 2007. Pero hindi ako sumuko kaya talagang pinagsumikapan ko talaga na makapagtrabaho sa call center. Pinag-aralan ko lahat ng mga hiring process nila kung typing, active listening, multitasking, lahat yon pagdadaanan at aaralin mo siya dapat para naman, di ba, in preparation doon sa next interview mo sa call center na a-applyan mo the next time. Alright. At syempre kung i-allow ni God, yun yung the best. Pag inalaw niya na makapagtrabaho ka sa call center, kahit ano pang hadlang yan, makakapasa at makakapasa ka talaga. Makakapagtrabaho ka sa call center. PS, sabi ng iba, wag daw muna mag-apply sa BPO or call center na gusto mo pag wala ka pang call center experience. Para daw masanay ka muna sa mga ibang mga call center company na ini-interview ka na hindi mo naman talaga gusto sa company nila. Parang gusto mo lang matry, kung makapasa okay, kung hindi okay lang din. So pwede rin yun, but syempre, I would just like to advise na kung magpapakapagod ka na rin lang at mag-e-effort ka na rin lang naman at ng todo-todo, gumastos ka na sa pamasahe, gumastos ka na sa sa bihis mo, 'di ba? At sa pagkain, syempre kung kakain ka doon sa lugar na 'yon, at least, 'di ba? Kung binuhos mo na lahat ng effort mo 100%, so you should always do 100% of your effort para gawin yung mga bagay na dapat mong gawin, like sa interview. So, syempre kung binigay mo 100% ng best mo, dapat huwag ka na rin mag-doubt sa sarili mo. So, i-claim mo na agad kay God, with God na matatanggap ka sa trabaho na yon. Alright. So, dapat ibigay mo na, wag mo nang hintayin na makabumagsak ka na naman at ine-expect mong bumagsak ka at mag apply ka na naman. So, another cost na naman yon on your part. Imbes na makapag-save ka, imbes na nagtatrabaho ka, nag-start ka na magtrabaho, hindi na naman dahil may hahanap ka na naman ng panibagong a-applyan, which is normally, pag hindi ka natanggap sa isang company, they will give you like maybe 30, not 30 days, but 90 days. I mean, in my case dati, 90 days bago ka ulit mag-apply sa kanila or some other 6 months. So, ang tagal nun, di ba, bago ka mag-apply ulit sa same company na gusto mong applyan. So, iwasan natin yon with these tips na sinishare ko sa inyo. Alright. So, I hope kahit paano nakatulong to mga friends. Nakapag-share ako sa inyo ng mga tips, ng ilan sa mga tips na hindi naman lahat or yung mga naalala ko lang na kailangan nating pag-usapan para sa paghahanda nyo sa interview kung mag-apply kayo sa BPO or tinatawag nating call center. Alright? At syempre, kung may mga questions kayo, try nating sagutin yan by putting your comments below. At syempre naman, I would just like to ask if you like this video, and so for me to make more videos like this and the like, so please don't hesitate to like the hit or rather to hit the like button, and don't forget to subscribe na rin po para sa mga notification or para ma-notify kayo sa mga susunod nating updates or mga uploads ng mga videos na makakatulong sa atin. Alright, gaya nito. So, yun lang po. Maraming maraming salamat po mga kababayan at sa mga viewers, mga kaibigan, at sa panonood. At hanggang sa muling pagkikita natin sa channel na to. So, bye for now. Thank you!